magandang araw mga katek, mga bay. So meron akong binabalak na gusto kong buuin. Ay ito talagang kailangan natin sa mga technician. I-repair tayo ng TV. Lalo malimit na sisira is yung backlight. So kailangan kong gumawa ng backlight tester. At marami na rin nakagawa niyan. At medyo natatakot ako siya sa kurente. Rekta nila sa 220. So kapag nakapag-chinelas ka, nakapag-paa ka lang, shock mo, baka mangisay ka bigla. Kasi minsan, masyado lang kapala isip natin. So, gagawa ako ng dibaterya na backlight tester. Compact, compatible lang, portable, at madaling magagamit. At saan-saan mo bit-bitin. So, isip ko, gagamit ako ng medyo handy lang. Kaya may nakuha akong board mula sa ano lang to eh, emergency light. Fluorescent yung ilaw niya. So gumagamit siya ng high voltage dito para mapailaw niya yung bumiya. So kinuha ko na yung transformer niya at ito yun. Diba? So gagamitin ko to para pang para makabuo tayo ng kurente para sa backlight tester. Itsura niya. Ayan, meron siyang pitong taa. So at least ito, mga high frequency na transformers na ito kasi ano na, carbon na yung gamit niya na eco. And then, kailangan ko lang ng para mag-resonate itong transformer, kailangan ko ng transistor. Pero ang ginamit ko is yung MOSFET. Malabo. So, ang number niya is IRF BC30. IRF BC30. Yun, MOSFET. Para mas tigasin yung supply. And then, susupplyan ko lang siya ng bateryang rechargeable. Kinatay ko mula sa power bank. Siyempre, gagamitin ko rin itong kanyang sirkuito sa power bank. Ang USB port. Ayan. Para pwede natin i-charge. Pwede rin natin gawing power bank ating backlight tester. At nakakuha din ako ng inductor. Kasi explain ko mamaya sa schematic bakit kailangan ko itong inductor. Simpleng inductor lang to. Hindi ko nga lang alam kung anong value nito. Pero subukan natin yan mamaya. Tapos kailangan ko ng rectifier. Diode. Ano value nito? So, kinuha ko lang to sa board ng TV. Basta yung mga diode doon na tumawid sa chopper. Pang B+. Medyo mataas ang voltage doon at saka high speed switch. Kailangan natin yun kasi medyo high frequency nga itong transformer natin. And then, resistor na 15K. And then, ginamit ko rin ang 270 ohms pang supply bias sa gate ng ating MOSFET. Siyempre, meron din akong kapasitor. Ginamit ko is ano ito? 120 microfarad 400 volts. At para ma-monitor natin ang kung magkaroon na tayo ng output sa ating ginawang playback tester, meron akong pang-monitor. Neon lamp. Pag naka-detect siya ng presence ng high voltage, nag-iilaw ito eh. So, susubukan natin yan. Para lumigaya buhay natin. Abangan nyo muna. Gagawa muna ako ng schematic. So, meron na akong papel dito. Ito yung mga pesa-pesa natin dito. I-explain ko muna itong transformer na ito. Tinetester-tester ko yung mga paa niya at itong nagiging itsura niya. Wala na ako idea kung ilang windings to. Basta ano lang. So, meron siya sa primary niya is ganito. Center tap. Malabo yata. Yan.
center tap. Tapos yung kanyang core. Tapos ganyan, may manipis na wire. Ito medyo makapal. Ayan. So, yan ang gagawin natin ngayon. So, paano natin ipagkabit-kabit yon? So, itong sa gitna, ito na yung pinaka B plus natin. Ayan. B plus na yan, battery. At saka, dito natin ikabit yung ating MOSFET. Dito na yung, halimbawa, ito MOSFET natin. Teka lang ha. I-research ko muna ang symbol ng MOSFET, nakalimutan ko. Ito na yung diagram natin sa ito, transformer. Yan ang itsura niya. Yan. Meron siyang center tap na primary, secondary, dalawa. Pero hindi connected yan sila. Kahiwalay. So, andito yung MOSFET natin. Yung ating source, ito. Ito ang drain. Ito yung gate. Ayan. Tapos, mula sa B plus, battery. Maghihiwalay yung kurente niyan. Yung isa, papunta diretso sa drain. Yung kabila naman, diretso sa bias resistor. Para mabuhay itong MOSFET natin. Para mag switch siya. So may digulat yan eh. Pinaka-start up na rin to. So ngayon, pag nagumana na yan, hindi mag-oscillate na itong mga coil na to. Kaya magkaroon tayo ng induced voltage sa secondary winding. So ngayon, dito natin itap si rectifier natin para sa output. Yan, output. And then, si capacitor. Yan. Yan, ito yon si 120 UF 400 volts. Yan. Kahit anong capacitor lagay mo dyan, pwede mo lakihan. Eh, medyo matagal nga lang siya mag-charge. Pero dahil malakas naman tong MOSFET natin, hindi tayo mapapahiya dyan. Kasi sinubukan ko sa transistor, bagal, hina ng kurente. Tapos, mabilis magdadrop yung voltahe niya. Kasi ang supply lang natin is 3.7 volts lang. 3.7 volts. Yan ang supply natin. Ito. Yan ang supply natin. Galing yan sa power bank. Ikukunik ko rin yan. Pero hindi ko na ilagay dyan. Kasi optional lang yan. And then, para sa monitoring natin, mag-tap din tayo ng neon lamp natin dito. Yan, neon lamp natin. Ilaw. Yan, lagay natin. Pilot. Pilot lamp. Neon lamp. Press lang yan. Tapos, yung current dropping resistor natin, lagay na natin dyan. Ito yung 15K. And then, ito, pwede mo rin i-jumper. Pero ginagawa ko, lalagyan ko siya inductor para medyo mas malakas, may puwersa. At saka, pinaka-shock absorber na rin niya sa mga biglaang pagbabago-bago ng mga kurente. Ito yun, inductor. Ako yan setup sa gitna nila. So, ito na itsura niya ngayon. Ayan, itap ko siya. Coil. Ayan na. Inductor. Quad siya. Hindi siya air core. Ha? Kumbaga, carbon core ito. Marami kayong makikita niyan. Ito nga, meron nga itong inductor eh. Tulad yan, yan, inductor din yan. Yan. Inductor yan. Maganda ang gamit niya dyan para sa pagbabagong bigla ng current natin. Lalo na sa load.
So ngayon, siyempre itong isa matik na. Gawin na natin itong earth ground. Ground na yan. Lahat ito, ground na ito. Kapit mo na siya dyan. Gusto mo, pagsama mo pa sila. Okay, sama na natin. Oh. Para dito sa ating test prod. Papunta na yan sa ating test prod. Ito yung negative. Positive. Siyempre, mag-expect tayo ng mataas na boltahe. Imaginein mo, from 3.7 up to hundreds of volts ang output niya. Pero dahil drawing pa lang to, i-actual natin kung anong mangyayari dyan. So, abang natin. Simbolin ko na. Ito yung board na gamitin ko. Breadboard. So isipin ko pa kung paano ko pagkasyahin ito kasi kailangan ko lang ng maliit. Ayan. Then yung capacitor, hindi ko na ikabit dito kasi papasok ko yun dito sa ano, para may silbi naman tong router na to. Gagawin ko housing dito. Papasok ko yung si capacitor, hindi mo pwede itayo. Ihiga mo na lang. Ayos o. Sakto lang, hindi nga nauga o. So, ayun. Tsaka yung board niya, kakatayin ko to. Mga back converter niya dito. Nagamit mo yan, the future use. And then, so, umpisaan ko na. Lalagariin ko lang to, kailangan ko lang ng maliit. So, kumaya, asimpulin ko muna kasi mahaba kasi. Nabuo ko rin mga bay. Pag-testet. Ginawa ko kanina. Hinaya ko lang yung ano, yung diagram natin kanina. And then, ito na ang kinalabasan sa actual. Nagmukhang PSU ano, module. Yan na po ang actual na, na circuit. Ito ang ating diagram. Ang ating MOSFET. Magmukha siyang PSU module na 8 wires. Hiniwalay ko lang yung capacitor kasi nga lalagay natin yan dito sa may wagang lagayan ng router. So, ito yung output. Ito yung ating input sa battery. Ito yung ating neon lamp para sa monitoring sa high voltage. So, actual natin sa voltahe. So, ito na yung ano, ito na yung backlight natin ah. Actual na natin 'to. Ito yung para sa battery. Ito yung sa output. So, kabit na lang muna natin 'to sa tester. Actual natin. Para makita natin kung tagumpay ba itong ating naisip. So, butas dyan. Bahala na siya dyan. Musal-sal ang butas ng tester. Ayan na. May pang-motitor na tayo. Itong ating ano battery, testing natin kung ilan. Positive, negative. Sabi 3.9. Ito, 3.9 ang karga nito. So, supply natin siya. Tingnan natin kung mag power up itong ating backlight tester na mukhang PSU module. 8 wires pala. Bago natin ikabit ito sa ano, bahay niya. That's fine. Bah, makikita mo tayo.
ko, hindi daw siya. So, ibig sabihin, tagumpay pala to. So, makikita ninyo na nag-charge na siya sa kapasitor. Ito lang yung supply. So, parang inverter lang yung ginawa natin. So, kung ano, yan na siya. Matay. So, mag-step tayo sa backlight. Setting natin. Then, kailangan alam niyo yung orientation ng polarity dito. So, kabit. Oh, ilaw. Ilaw siya. Sabing tagumpay. Sa ilang ilaw to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 LEDs. Nakasiris yan. Tingnan mo yung supply. 15.9 volts. Testing natin sa isang perasong ilaw. Gas! Yan. Yan. 2.7. 2.7. Pwede siya. Nag-auto-compensate agad ang kuryente niya sa ano LED. Depende sa kailangan ng supply, yun ang bibigay niya. Kung magkano hiningi mo, yan ang ibibigay ko. Yan. Tagumpay. Yan. So, maganda, portable na siya, di baterya lang, pag nalubat, charge mo lang, at mamaya ay ikakabit ko yung ito, port, para sa baterya mamaya. Para hindi lang siya backlight tester, pwede natin gawing power bank. And then, hindi lang pang backlight tester ang gamit ito, kundi pwede mo rin magamit ito pang testing sa mga kapasitor. Check natin. Ito yun. Ang ating monitoring sa ano, high voltage. Presence ng high voltage. So, charge natin. Ayan, kakarga siya. Umaakyat hanggang sa mapuno. Ayan. Ating punoy ng gusto. Lakas pumutok nito. Bingi bay. Lakas. Pwede ka pag-testing ng ano. Pwede ka na rin mag-test ng mga senior diode. Para malaman mo yung kung gumagana, kung nagre-regulate ba yung mga senior. Pwede din ito. So, tagumpay. So, asimbulin na lang natin ito. Ito ay handy siya. Yan lang. Lagay natin sa housing yan. Eh. Maganda na yan. Kahit saan mo bit-bitin. Hindi mo na kailangan ng external power supply. Kung trip mo, lagyan ng ano, yun, charger ng cellphone. Pwede. So, bangun natin gawan pa ng kaha. Ayos, approved. So, nayari ko rin siya mga bay. Na nabuo ko na yung sirkuito niya sa mula dito sa schematic na ginawa natin. At ito na, naipasok ko na siya sa ano, nagmukha na siyang internet router. Ayan. Ito na yung sirkuito ng ginawa natin. Dito yung battery, capacitor. Ito yung USB port. So, tinap ko na rin siya dyan. Kasama sa baterya. Ito yung switch natin. On and off. And then, yun. Takpan natin para matesting na natin agad.
So, kagandahan nito dahil handy, portable, pwede mo mabitbit kahit saan. At sana makatulong ito sa bakbakan ng kulikutan, kalikutin. Kalikutin. Yun, pag-return natin. Yun. Makatulong ito ng malaki, pre. At sana kumita ng maganda to. So, ito yun. I-on natin. Power on na siya. So, ito na yung high voltage present. Ito yung aking para sa test prod. Ayan. And then, magte-test tayo. So, ayan na siya. Medyo handy. Ito yung likod niya. Heatsink. Kita. Normal lang ang init. Parang kasing init lang ng singit natin. Then, ito. Oh, milaw. Pag mga single-single, hindi ko nagasgasan. Nagasgasan na natin yan. Hindi natin ma... Hindi natin makuha yung ano... siya. Ayan, kagandahan nito, kahit nakatapak ka sa simento, hindi ka nakukurente. Ayan, dito nga lang, sa dalawa, medyo kilite. Pero, kaya naman. So, pwede na sa kapasitor. At the same time, pwede rin natin gawing ano to. Kung nalulubat na tayo, charge lang natin. Ito, may charger ako dito. Saksak natin. Ayan. Charge siya. Ah, biblink-blink siya. Tsaka, kagandaan nito, pwede rin tayo mag-charge sa cellphone. Kunin natin yung wire. Ito yung wire ko. Kapit natin siya. Charge natin sa cellphone. Ayan, detect niya. Nag-charge siya, pre. Maluwag lang yung aking SD card. Ayan. Napag-charge siya. So, maaari nating ma dual purpose pala ito nagawa natin. Backlight tester. Tester ng mga sinner. Tester pa ng kapasitor. Ito, kapasitor. Charge natin. Ayan, umilaw na siya. Ibig sabihin, nakakarga na to. So, dapat. Wah, sipa kayo ba eh. So, pwede na. So, maraming salamat at sana makatulong ito sa inyo. Mga idea na ito. Dahil ako'y natuto lang din sa YouTube. Salamat din ako doon. Thank you. So, at yun. Gusto niyo yung video na ito, paki-subscribe na lang po sa aking YouTube channel. And then, paki-hit na rin ng notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga upcoming videos na gagawin ko. So, salamat!